Hi guys, welcome back sa panibagong vlog. At kung bago ka pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe. At ngayon, pag-uusapan natin the most requested na vlog. Ano nga ba ang maganda? Automatic or manual? So ito yung pag-uusapan natin. So meron akong mga categories na sasabihin dito. So kayo na ang bahala. At ito ay base sa aking experience lang. Okay? So kayo na bahala kung ano yung magugustuhan nyo. Let's go! Magsisimula na po tayo, no? Ito po yung mga kategory ko, una-una. Cost of unit. So, alam naman natin na mas mahal talaga si automatic. Tapos si manual is mas mura, diba? So, sa point na to, ibibigay ko yung point ko sa manual. Okay? So, sa next category ko is yung maintenance cost. So, sa maintenance naman, alam naman natin na pag automatic talaga, mas mahal yung maintenance niya. Pagdating sa transmission, pag manual yung sasakyan natin, tamang ano lang, tamang release bearing, pressure plate, clutch lining, yun lang. Pero pag yung automatic na yung nasisira, yung transmission, alam mo na yung gagawin mo. Maghanda ka na ng pera para sa buong transmission na bibilhin mo. Okay? So sa point na to, ibibigay ko na naman ulit sa manual. Meron akong automatic, meron din akong manual na sasakyan, okay? So ito, base lang ito sa experience ko. Next category natin is traffic driving situation. So pagdating sa traffic driving situation, ang point na to, ibibigay ko siya sa automatic na sasakyan. Kasi, so pag automatic ka, wala ka ng ano, wala ka ng ibang isipin, mag gas brake ka na lang. Pero pag manual, ang hirap, nakakapagod, lalo na kung matigas na yung clutch mo. So andun yung time na mapapagod ka talaga, lalo kung nasa EDSA ka. So sa point na to, ibibigay ko sa automatic na sasakyan. So next, comfortable driving. Sa kategory na to, ibibigay ko ulit siya sa automatic na sasakyan. Okay, so pag once na automatic ka kasi, wala ka ng ibang iisipin, magagas at magbibrake ka na lang. Tapos laging nakadrive na lang yung shifter mo. Hindi katulad sa manual na ano ka, lagi kang active. Okay, so sa comfortable driving, ibibigay ko yung point ko sa automatic na sasakyan. Next na kategory ko is overtaking. So dito, sa point na to, ibibigay ko sa manual transmission. Kasi pagdating sa manual transmission, hindi ka talaga bibitinin. Okay? So kung gusto mo mag-overtake, i-downshift mo lang, pasok mo yung gear, automatic sisibat ka. Pero pag sa automatic transmission naman, automatic na sasakyan, medyo delayed kasi yung shifting niyan. Kahit na mga bagong sasakyan, kahit may paddle shift ka pa, delayed pa rin yung pag-shift ng gear niyan. So di katulad sa manual, magda-downshift ka, pasok ka agad yan, tapak ka ng silinyador mo, sibat na kaagad. So sa overtaking, mas lamang talaga si manual, kaya yung point na to is ibibigay ko sa manual. Tapos next na category ko is cornering. So ibibigay ko yung point na to sa manual. Kasi ganun nga, mahirap kasi yung automatic yung sasakyan mo, tapos nagko-cornering ka. Halimbawa, tumatakbo ka na ng mga 80 to 100 kph, tapos yung gear mo nun is nasa pinakamataas na, halimbawa 6th gear o 5th gear, wala siyang engine braking masyado. So parang mawawalan ka ng control pag sa automatic. Kapag sa manual naman, ang style kasi sa manual, pag nagko-cornering ka, diba, mabilis yung takbo mo, tapos magko-corner ka, magda-downshift ka lang, automatic yan, mag-engine brake siya ng kaunti. So kahit hindi ka natatapak masyado sa brake mo, so may iwasan natin yung magsa-slide ka or mag-out of control ka. So the best pa rin yung manual pagdating sa cornering. Okay, tapos pag nag-cornering ka, downshift ka, tapak ka, baka takbo ka ng mabilis pa rin. Hindi katulad sa automatic na magko-corner ka. Siyempre nasa mataas na gear ka na. Tapos nagko-corner ka, siyempre babagal yung takbo mo. Para magkausad ka ng mabilis ulit, kailangan mo tapakan ng
malalim yung silinyador mo. Parang napapwersa yung makina natin, parang ganun. Sa point talaga na to, ibibigay ko siya sa manual na sasakyan. Okay, sa next na kategory ko is yung driving uphill. Sa part na to, ibibigay ko yung point sa automatic na sasakyan, kasi dito hindi ka mamroblema na aatras ka or hindi ka makakaahon. Tapos sa manual naman, ano siya, aatras siya kung nakapaahon ka. Tapos lalo na kung hindi ka pa masyadong marunong, hindi mo alam yung mga technique sa mga uphill na sitwasyon. So medyo mahirap si manual pagdating sa uphill. Ang point na to, ibibigay ko sa automatic na sasakyan, kasi yung mga bagong sasakyan ngayon, meron na siyang mga hill start assist, parang ganun siya. So sa automatic na sasakyan, kahit naka-drive ka, pag nasa paahon ka, hindi ka naaatras. So bitawan mo lang yung brake, automatic yan, hindi talaga aatras yan, tatakbo niyan, tapakan ng gas. So dito, driving uphill sa automatic ako, okay? So next na kategory ko is yung fuel economy. So dito, ibibigay ko yung point na to sa manual na sasakyan. Kasi syempre pag manual ka, matipid talaga siya, kasi lagi ka lang naka-neutral. Halimbawa nasa traffic ka. Kasi pag automatic, lagi ka lang naka-drive eh. So kumukonsumo pa rin yun ng gas. So iba pa rin pag manual, kasi hindi ka masyadong nakatapak. Kasi halimbawa itong mga manual, pag nasa standstill na traffic, ano lang, first gear mo, bitawan mo lang ng kaunti yung clutch, kahit hindi ka naaapak sa silinyador, tatakbo siya. Okay, so mas matipid talaga si manual. Kung gusto mo na sasakyan na makakatipid ka, go for manual. Sa automatic naman, medyo matakaw talaga siya. Matakaw talaga si automatic, kasi lagi lang siyang nakadrive eh. So naka-engage lagi yung gear niya. So kailangan mong tumapak na tumapak lang dyan, lalo na kung mag-overtake ka. Alam ba, mag-overtake ka, ano? So nasa high speed ka, so gusto mo mag-overtake, kailangan mong tapakan ng napakalalim yung gas mo para maka-overtake ka. Kumukonsumo ka na ng maraming gas nun. So di katulad sa manual na pag nag-overtake ka, downshift ka lang, hindi mo na kailangan tumapak ng napakalalim sa silinyador mo para makapag-overtake, kailangan mo lang mag-downshift. So fuel economy dito ako sa manual. Okay, so last na category ko is yung resale value. Okay, yung syempre darating yung time na ibebenta natin yung mga sasakyan natin, yung mga pinaglumaan natin. So sa category na to, ibibigay ko yung resale value sa automatic na sasakyan, kasi syempre mas mahal mong maibenta ang mga automatic na sasakyan kumpara sa mga manual. So sa unang kategory nga natin, cost of unit, mas mura si manual, tapos mas mahal si automatic. So ganun din yun sa resale value, mas mahal talaga si automatic kumpara sa manual. Kahit anong gawin natin, mas mahal talaga si automatic. Okay, so pagdating sa resale value, doon ako sa automatic na sasakyan. Siyempre, binibenta mo na yun, kailangan mo ng malaking pera eh. Diba? So, doon ka na sa automatic. Kayo na bahala magtimbang-timbang sa mga nasabi ko dito. Ito ay base lang sa aking mga experience, sa mga nagustuhan ko, sa aking sarili. Ganon. So, yun, cost of unit, sa manual ako. Maintenance cost, sa manual ako. Traffic driving situation, sa automatic. Comfortable driving, sa automatic. Overtaking, manual ako. Cornering, sa manual ako. Driving uphill, sa automatic ako. Fuel economy, sa manual ako. Resale value, go for automatic talaga. Automatic talaga yung mas mahal. Okay? So hanggang dito na lang yung ating vlog about sa ano bang ang mas maganda, automatic or manual. Napakaraming nagtatanong sa akin yan eh. Kumbaga, hindi ko siya masagot-sagot, kasi depende pa rin talaga sa tao eh, kung anong gusto mo. Tulad ko, mas gusto ko talaga yung manual. Okay? Mas gusto ko talaga ang manual kahit traffic man or ano. Iwan ko lang, basta gusto ko talaga ang manual. Gusto ko yung ano talaga eh, yung mabilisan, ganun, matipid.
So sa manual doon ko siya nakikita lahat. Sa automatic kasi medyo ano, kasi may automatic din akong sasakyan, kaya ano siya. Ang automatic kasi masyado pong sensitive eh. Kunting pagkakamali mo lang, ang daming aayusin. So napakagastos yung automatic kong sasakyan, napakaraming gastos. Okay, kumpara sa manual. So guys, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat sa panonood. Ingat po kayong lahat dahil sa virus. Sa bahay lang po tayo. Huwag na tayong lumabas sa mga crowded na area para safe po tayo sa virus. Okay?